si Mama. Gawin namin. Si Bibi. Si Bibi, guys. Ha? Oh, a carrot. Ah! Sweet potato. Yeah. Wow. Pero magkarne ko. Ito na siyang ilisan. May sabaw nga ba yan? May ice mo. Where's the chicken? Where's the chicken? Where's the chicken? Where's the chicken? Dali atong kaugang ko init ka rin ba? Stroke ka dito sa More, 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 more. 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 Oh, my carrots. Bye.